Sa bawat yugto ng ating buhay, may mga pagkakataong sinusubok ang ating katatagan, pangunawa at paniniwala. Dumarating ang mga sandaling tila nawawala ang direksyon, nawawala ang pag-asa, at tila napakatahimik ng langit sa ating mga panalangin. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, ang pananampalataya ang ating matibay na sandigan. Ito ang nagbibigay ng liwanag sa gitna ng dilim, lakas sa gitna ng kahinaan, at pag-asa sa kabila ng kawalan. Ang pananalig sa Diyos ay hindi nangangahulugang madali ang lahat, kundi ito'y pagtitiwalang may layunin ang lahat ng nangyayari, at hindi niya tayo kailanman pababayaan. Ngunit kung wala ang pananampalataya, hindi maaaring kalugdan ng Diyos ang sinuman, sapagkat ang sinumang lumalapit sa Diyos ay dapat maniwalang may Diyos at Siya ang nagbibigay ng gantimpala sa mga humahanap sa Kanya. Hebreo chapter 6, Hebreo chapter 11 verse 6. Bago tayo manalangin, sikaping muling buhayin ang apoy ng ating pananampalataya. Alalahanin natin ang mga pagkakataong tinugon ng Diyos ang ating mga panalangin. Ang mga sandaling iningatan niya tayo at ang mga biyayang hindi natin inaasahan ngunit ating tinanggap. Bitawan natin ang pagdududa at takot at humawak tayo sa kanyang mga pangako. Ialay natin ang ating mga tanong, alinlangan at mga iniisip sa kanya. Sapagkat ang tunay na pananampalataya ay nagsisimula sa isang pusong handang magtiwala kahit hindi nauunawaan ang lahat. Halina at tayo'y manalangin. Aming Diyos na buhay, banal at tapat, kami po ay muling lumalapit sa iyo, tangay ang isang pusong lumalaban. Bagamat sugatan, pusong may tanong, ngunit mas pipiliing magtiwala kaysa magduda. Pusong pagod, ngunit pinipiling hindi sumuko. Pusong nasaktan, ngunit nagnanais pa ring magmahal. Sa iyo po namin iniaalay ang aming pananampalataya. Hindi perpekto, ngunit totoo. Hindi buo, ngunit totoo pa rin ang tiwala. Panginoon, alam mo kung gaano kahirap ang humawak ng pananampalataya kapag ang lahat ng nangyayari sa paligid ay tila kabaligtaran ng aming mga panalangin. May mga gabi pong kami umiiyak, nagtatanong kung naririnig mo po kami. May mga araw pong kami ay nanghihina, nagtatanong kung may kahihinatnan pa ba ang aming pagtitiis. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, Panginoon, kami po ay muling sumusubok, muling umaasa, muling humahawak sa iyong salita. Turuan mo kaming maniwala kahit wala pa kaming nakikita. Tulungan mo kaming tumayo kahit hindi namin ramdam ang iyong presensya. Paalalahanan mo kami na ang pananampalataya ay hindi palaging may kasamang kasiguraduhan sa paligid. Minsan ito'y katahimikan, minsan ito'y paghihintay, minsan ito'y pagkilos kahit walang katiyakan. Ngunit ang tunay na pananampalataya ay paniniwala na ikaw ay tapat kahit kami ay nangangapa. Panginoon, bigyan mo kami ng pusong marunong tumahimik sa gitna ng unos, pusong hindi natitinag sa bawat pagsubok, pusong may pananalig kahit sa kalagitnaan ng kawalan. Gusto naming maranasan ang pananampalatayang hindi natatapos sa panalangin, kundi nagiging pagkilos. Pananampalatayang hindi natitinag ng takot,
kundi pinalalakas ng pag-ibig mo. Sa mga panahon na parang kami ay nawawala, maging ilaw ka namin. Kung kami ay nadapa, abutin mo kami. Kung kami ay nagkulang, punuin mo kami. At kung kami ay pagod na, ipahinga mo ang aming kaluluwa sa iyong mga bisig. Hindi mo kailanman pinangakong magiging madali ang buhay, ngunit ipinangako mong hindi mo kami iiwan. At doon kami kumakapit. Sa iyong mga pangako na hindi napapako, kung may mga panalangin kaming tila matagal nang hindi sinasagot, turuan mo kaming maghintay. Kung may mga plano kaming nabigo, turuan mo kaming manalig na may mas maganda kang nakalaan. Kung kami man ay nabigo sa aming sarili, iparamdam mo sa amin na sapat ka upang kami bumangon. Sa lahat ng ito, O Diyos, ang hiling namin ay isang pananampalatayang lumalalim, hindi dahil sa ginhawa, kundi dahil sa relasyon namin sa iyo. Tulungan mo kaming maniwala na sa bawat luha may kasamang aral. Sa bawat sakit, may inihahandang kagalingan. At sa bawat tanong na walang sagot, ikaw pa rin ang sagot. Sapagkat sa iyo, ang pananampalataya ay hindi bulag na pagtanggap, kundi buhay na pagtitiwala sa Diyos na alam kong ano ang Kanyang ginagawa. Ito ang panalangin ng aming mga puso, O Diyos. Isang panalangin pinanday ng mga duha, isang pananampalatayang sinusubok araw-araw, ngunit mas lumalalim sa bawat paghawak sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, na siyang punot dulo ng aming pananampalataya. Amen. Aming Ama sa langit, sa katahimikan ng sandaling ito, kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong bukas, hindi para ipakita ang aming lakas, kundi upang aminin ang aming kahinaan. Kami po ay narito, hindi dahil buo na ang aming pananampalataya, kundi dahil nais pa namin itong palalimin. Hindi dahil hindi kami natatakot, kundi dahil nais naming ang iyong katotohanan ang manaig sa aming takot. Sa gitna ng aming mga tanong, kami sumasamba. Sa gitna ng aming mga pagkadapa, kami muling bumabangon sa iyong harapan. Panginoon, may mga oras na kami po'y nanghihina, na tila hindi namin naramdaman ang iyong presensya. May mga pagkakataon po na kami nagdududa kung may kabuluhan pa ang aming mga panalangin. Kung may direksyon ba ang aming mga hakbang, kung naririnig mo pa kami sa iyong katahimikan. Ngunit Panginoon, sa kabila ng lahat ng ito, pipiliin pa rin po naming maniwala, sapagkat ikaw ang Diyos na hindi batay sa damdamin, kundi sa katotohanan. Ikaw ang Diyos na tapat sa Kanyang pangako. Kahit kami ay nakakalimot, ikaw ang Diyos na patuloy na kumikilos sa likod ng mga eksenang hindi namin nakikita. Sa gitna ng kadiliman, ikaw ang liwanag. Sa gitna ng kawalan, ikaw ang pag-asa. Palalimin mo ang aming pananampalataya. Gawin mong matibay ito, hindi dahil kami matatag, kundi dahil ikaw ang aming sandigan. Kung kami man ay maglakad sa lambak ng kawalan, paalalahanan mo po kami na hindi mo kami iniiwan. Turuan mo kaming maghintay sa iyo ng may pag-asa, magtiwala ng may kapayapaan, magpatuloy ng may lakas ng loob. Gawin mo kaming mga anak na tumitindig hindi sa sagot kundi sa iyong pagkatao. At kung dumating ang mga araw na parang wala ng saysay,
Hayaang maalala namin na kahit buti lang ng pananampalataya ay kayang magpalipat ng bundok. Bigyan mo kami ng paningin na makakita ng iyong kilos sa maliliit na bagay. Bigyan mo kami ng taenga na marinig ka kahit sa katahimikan. Bigyan mo kami kahit ng pusong hindi natitinag at kamay na handang maglingkod kahit pagod. Panginoon, tinatanggap namin ang iyong paanyaya, ang paanyayang lumakad hindi sa liwanag kundi sa pananampalataya. Sa bawat hakbang na wala kaming kasiguraduhan, ikaw ang aming direksyon. Sa bawat panalangin na tila hindi agad sinasagot, ikaw ang aming katiyakan. At sa bawat gabi na puno ng luha, ikaw ang aming umaga ng pag-asa. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming takot, ang aming pangarap, ang aming mga plano. Hindi namin nauunawaan ang lahat, ngunit sapat na ang malaman naming ikaw ang may hawak ng lahat. At doon, Panginoon, kami ay payapa. Sa iyong mga kamay, kami ligtas. Sa iyong plano, kami may layunin. Sa iyong presensya, kami buo. Ito po ang panalangin ng aming puso. Isang panalangin humahawak sa iyo. Isang pananampalatayang lumalaban. Isang pusong muling bumabangon sa pangalan ni Jesus, ang tagapagsimula at tagapagligtas ng aming pananampalataya. Amen. O Diyos na buhay, Diyos na walang hanggan, lumalapit kami sa iyo ngayong sandali ng may pusong nauuhaw, pagod, ngunit sabik rin sa iyong presensya. Hindi man malinaw sa amin ang takbo ng aming buhay ngayon, naninindigan pa rin kami sa katotohanan ng iyong kabutihan. Naririto po kami, hindi para humingi ng agarang sagot, kundi para muling magtiwala sa proseso mo. Sa mga araw na kami nakatigil, Panginoon, turuan mo kaming maunawaan na ang pananampalataya ay hindi lamang sa pagkilos, kundi sa kakayahang tumahimik at maghintay. Turuan mo kaming tanggapin na may mga himala kang ginagawa sa katahimikan at may mga sagot kang ipinahahayag sa pamamagitan ng pagtitiis. Palalimin mo ang aming tiwala sa iyo upang sa bawat panahong tila walang nangyayari, maunawaan naming hindi ka kailanman tumitigil sa pagkilos. Kung kami man ay nasa gitna ng unos, kalituhan sa direksyon, bigat ng damdamin, ulungkot sa kabiguan, gabayan mo po kami na magpatuloy sa pananampalataya. Iangat mo ang aming mga mata upang sa halip na problema, makita namin ang iyong presensya. Sa halip na kawalan, madama namin ang iyong pagtustos. At sa halip na pangamba, palitan mo ng panatag na pananalig. Panginoon, bigyan mo kami ng pananampalatayang buo kahit ang aming mga plano ay gumuho. Bigyan mo kami ng pananampalatayang kayang maghintay kahit matagal at maglingkod kahit walang kapalit. Nais naming maging tapat hindi lamang kapag may sagot, kundi lalo na kapag walang kasiguraduhan. Nais naming matutong magtiwala sa iyong puso kahit hindi namin maunawaan ang iyong kamay. Sa bawat araw na kami pinanghihinaan ng loob, palakasin mo kami sa pamamagitan ng iyong salita. Sa bawat gabi na kami nilalamon ng takot, yakapin mo kami sa iyong kapayapaan. At sa bawat saglit ng aming paglalakbay, ipaalala mo sa amin na hindi kami nag-iisa. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming kasama.
Ikaw ang dahilan kung bakit kami patuloy na umaasa. Tulungan mo kami, O Diyos, na maipamuhay ang pananampalataya hindi lang bilang salita, kundi bilang isang buhay na nagsasabing mananatili ako kahit wala pa ang kasagutan. Maglilingkod pa rin ako kahit pagod na. Maghihintay ako kahit hindi ko alam kung kailan. At magtitiwala ako dahil kilala ko kung sino ka. Ito ang panalangin ng aming puso. Pusong may sugat, ngunit may tiwala. Pusong pagod, ngunit handang lumaban. Pusong walang sagot, ngunit may pananampalataya sa Diyos na may plano sa pangalan ni Jesus, aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Aming mapagmahal na Diyos, sa mga oras na ito ng katahimikan, ako po'y lumalapit sa iyo ng buong kababaang loob. Bitbit ko ang isang pusong pagod sa pag-aalala, isang isipan na halos hindi na matahimik sa dami ng tanong at alalahanin. Panginoon, sa kabila ng lahat ng mga ginagawa ko upang lumaban, ako po ay nahuhulog na rin sa takot. Takot sa bukas, takot na maulit ang mga pagkabigo ng kahapon, takot na baka hindi ko na kayanin ang mga hinihingi ng ngayon. Hindi ko po kayang itago sa iyo ang aking kahinaan. Alam mo ang mabigat ng aking diladala. Alam mo ang bawat pintig ng puso ko. Ang bahagi nitong gustong sumuko, ang bahagi nitong nagtatanong, Panginoon, naririto ka pa ba? Subalit sa gitna ng dilim ng aking pag-iisip, sa gitna ng katahimikan ng langit, pinipili ko pa ring manalangin, pinipili ko pa ring sumambit ng isang salitang maaaring mahina sa tunog, ngunit malakas sa pananampalataya. Panginoon, nagtitiwala pa rin ako. O Diyos, kung sa ngayon ay hindi ko pa nakikita ang kasagutan, paalalahanan mo ako na hindi ito nangangahulugang wala ka. Tulad ng butong itinatanim sa lupa, maaaring hindi pa kita nakikita sa ibabaw, ngunit alam kong gumagawa ka sa kailaliman. Gumagawa ka sa mga panahong hindi ko nauunawaan at tumutugon ka kahit tila walang tunog ang langit. Panginoon, tulungan mo akong manampalataya hindi lamang sa mga himalang malalaki, ngunit pati sa maliliit na kilos mo sa araw-araw, sa hangin ng bukas, sa hangin ng umaga. Sa mga taong ipinadala mo sa kapayapaang dumarating sa kabila ng kaguluhan, turuan mo akong maging sensitibo sa iyong presensya. Kahit wala akong nakikitang dramatikong pagbabago, ipaalala mo sa akin na ang pananampalataya ay hindi laging maringal. Minsan ito ay katahimikang kumakapit. Minsan ito ay pag-iyak sa gabi na sinasabayan ng dasal na Lord, hawakan mo ako. Minsan ito ay pagpili na bumangon muli kahit wala pang gana at magsalita ng mabuti kahit pagod na ang puso. Panginoon, kung ako man ay muling matakot, yakapin mo po ako. Hayaan mong madama ko na hindi ka kailanman lalayo. Ituro mo po sa akin na hindi ako kailanman naglalakad ng mag-isa, sapagkat ikaw ay kasama ko, hindi lamang sa tagumpay, kung pati sa kawalan ng direksyon. Sa bawat pintig ng takot, saluhin mo ako ng kapayapaan. Sa bawat bulong ng pagdududa, sagutin mo ako ng iyong salita. At sa bawat hakbang na hindi ko alam kung saan patungo, gabayan mo ako ng iyong liwanag. Tinataas ko sa iyo ang lahat ng hindi ko kayang unawain. Itinatalaga ko sa iyo
ang lahat ng hindi ko kayang kontrolin. At inilalagak ko sa iyo ang isang pananampalatayang maaaring pagod, sugatan, ngunit buhay dahil ikaw ang nagbibigay lakas dito. Salamat, Panginoon, na hindi mo hinihinging maging perpekto ang aking pananampalataya, kundi totoo. At ito po ang aking totoo ngayon. Ikaw lang ang pag-asa ko. Kahit anong mangyari, kahit gaano kahirap, ikaw ang pipiliin kong kapitan. Sa pangalan ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen. Aming Diyos na tapat sa lahat ng panahon. Narito po ako sa iyong harapan, bitbit ang lahat ng bigat ng puso, lahat ng tanong na hindi pa nasasagot, lahat ng inaasam na tila hindi pa dumarating. Marami pong pagkakataon na ako'y napapaisip, bakit ganito ang nangyayari? Kailan pa darating ang sagot? Lord, hanggang kailan ako maghihintay? Ngunit sa kabila ng pagkabigong ito, sa gitna ng mga pagkakataong ang plano ko ay hindi natuloy o ang dasal ko ay tila hindi pa natutupad, nais ko pa ring manalangin, hindi para pilitin kang sumunod sa gusto ko, kundi upang ipakita sa iyo na handa akong sumunod sa gusto mo. Panginoon, ang pananampalataya pala ay hindi lang pagtanggap sa mga biyaya, kundi pagtanggap rin sa mga paghihintay. Hindi lang ito pag-ani, kundi pagtatanim. Hindi lang ito ang pag-akyat sa tagumpay, kundi pagtitiis sa pag-akyat. Turuan mo po ako, O Diyos, na magtiwala kahit hindi ko pa nauunawaan. Turuan mo akong magtiis kahit masakit. Turuan mo akong maniwala na may ginagawa kang mas mabuti kaysa sa hinihiling ko. Kung tinatama mo ang mga direksyon ko, salamat. Kung hindi mo muna ibinibigay ang lahat, salamat pa rin. Kung pinapaalala mo na hindi pa ito ang panahon, turuan mo akong tumahimik at sumunod. Sapagkat alam kong hindi hadlang ang pagkaantala sa iyong plano, kundi bahagi ito ng mas malalim mong layunin. Panginoon, gawin mo akong tapat kahit walang nakakakita, masigasig kahit walang resulta, buo kahit hindi ako naiintindihan ng iba. Bigyan mo ako ng pusong hindi sumusuko dahil alam niyang ikaw ang may hawak ng lahat. Bigyan mo ako ng pananalig na hindi lang tumitingin sa biyaya, kundi sa biyaya mismo, ikaw. Patawarin mo ako sa mga pagkakataong ako'y sumuko sa takot, sa mga araw na nauna ang reklamo kaysa pasasalamat, sa mga oras na inuna ko ang sariling diskarte kaysa sa iyong plano. Ngayon po, sinasabi ko sa iyo ng may kababaang loob. Panginoon, ikaw ang mas nakakaalam. Kaya't sa lahat ng bagay, turuan mo akong maghintay na may pananampalataya, magtiwala na may katahimikan, at magpatuloy na may tapang. Kahit hindi ko makita ang iyong kilos, naniniwala akong may ginagawa ka. Kahit hindi ko maintindihan ang iyong dahilan, alam kong para ito sa kabutihan. Kahit hindi ko pa makita ang sagot, alam kong naroroon ka na. Sa iyo ko po iniaalay ang puso kong naghihintay. Hindi lang para sa katuparan ng aking mga panalangin, kundi para sa pagkakabuo ng isang pusong marunong magtiwala, magmahal at manampalataya sa iyo. Sa pangalan ng aking tagapagligtas na si Jesus. Amen. Ang paglilingkod sa Diyos sa pamamagitan ng ministeryo ay isang dakilang pribilehiyo at responsibilidad.
Hindi lamang ito tungkol sa gawain, kundi higit sa lahat ay tungkol sa pusong handang mag-alay ng oras, talento at buhay para sa kaluwalhatian ng Panginoon. Ang ministeryo ay hindi madaling landasin. Ito'y puno ng pagsubok, pagod at sakripisyo. Ngunit ito rin ang daan ng tunay na kagalakan at katuparan, sapagkat dito natin nakikita ang pagkilos ng Diyos sa buhay ng iba at sa atin. Sabi sa unang Korinto, chapter 15, verse 58, kaya nga mga minamahal na kapatid, maging matatag kayo, huwag matinag at maging masigasig sa paggawa ng gawain ng Panginoon. Yamang nalalaman ninyo na ang inyong pagpapala sa Panginoon ay hindi walang kabuluhan. Bago tayo manalangin, ihanda natin ang ating puso sa pasasalamat at pagpapakumbaba. Alalahanin natin na ang paglilingkod na mayroon tayo ay biyaya mula sa Diyos at hindi bunga ng sariling lakas. Isuko natin ang ating mga plano at gawain upang Siya ang mauna at magbigay ng karunungan. Sa gabay ng Espiritu Santo, naway maging daluyan tayo ng pag-ibig, liwanag at katotohanan sa lahat ng ating ginagawa para sa Kanyang kaharian. Halina at sabay-sabay tayong manalangin sa Panginoong Diyos na buhay. Amang banal at makapangyarihan sa lahat, sa iyong presensya ay lumalapit kami ng may pusong puno ng pasasalamat at kababaang loob. Walang katumbas ang biyayang ipinagkakaloob mo araw-araw. Mula sa liwanag ng araw na gumigising sa amin hanggang sa mga hiningang patuloy mong ibinibigay upang kami makapaglingkod sa iyong banal na gawain. Panginoon, salamat sa pagkakataon na kami ay maging bahagi ng iyong ministeryo. Salamat sa pagtawag mo sa amin upang maghatid ng mabuting balita sa mga nangangailangan, upang magbigay ng pag-asa sa mga nawawala ng lakas at upang magsilbing liwanag sa gitna ng dilim. Ang pribilehiyo ng paglilingkod sa iyo ay hindi karapat-dapat kundi isang handog. Kaya't kami nagpupuri sa iyo sapagkat sa kabila ng aming mga kahinaan, pinili mo kaming gamitin bilang kasangkapan ng iyong kalooban. Lubos ang aming pasasalamat sa mga taong iyong ipinadala upang maging katuwang namin sa paglilingkod. Mga kasamahan sa ministeryo na nagbibigay ng lakas, nagiging sandalan sa oras ng pangangailangan at nagiging inspirasyon upang patuloy naming gawin ang aming tungkulin. Salamat din sa mga komunidad na aming pinaglilingkuran, sa mga kapatid na bukas ang puso at nakahandang tumanggap ng iyong salita. Sa bawat ngiti ng aming kaluluwang nakadama ng iyong pag-ibig, sa bawat pagbabagong nasaksihan namin sa mga pusong dating sugatan, tunay na nakikita namin ang iyong pagkilos at ito ang pinakamatamis na gantimpala ng aming ministeryo. Panginoon, salamat din sa lahat ng pagsubok na aming nararanasan, sapagkat sa bawat hamon ay mas lalo mong pinatatag ang aming pananampalataya at binigyan kami ng mas malalim na pangunawa sa tunay na diwa ng paglilingkod. Ngunit Ama, sa kabila ng lahat ng ito,
Amin pong inaamin na hindi madali ang landas ng paglilingkod. May mga pagkakataong kami nanghihina, naguguluhan at naliligaw ng direksyon. Kaya ngayon, buong puso kaming dumudulog sa iyo upang humingi ng gabay at lakas. Turuan mo kaming maging mas mapagpakumbaba upang sa halip na umasa sa aming sariling kakayahan, lagi naming iasa ang lahat sa iyo. Hinihiling namin ang karunungan upang maipahayag ang iyong salita ng malinaw at may kapangyarihan. Hindi upang kami ay mapuri, kundi upang ikaw lamang ang maluwalhati. O Diyos, palakasin mo kami sa oras ng panghihina. Pag-alabin mo muli ang aming damdamin sa mga sandaling tila nauubos ang apoy ng aming pananampalataya at ipaalala mo sa amin ang unang dahilan kung bakit kami tumugon sa iyong tawag. At ito ay walang iba kundi ang iyong walang hanggang pag-ibig. Panginoon, hiling namin ang iyong patuloy na paggabay sa bawat desisyon na aming gagawin para sa ministeryo. Naway ang bawat plano, proyekto at gawain ay nakasentro hindi sa pansariling ambisyon, kundi sa pagpapalawak ng iyong kaharian. Ilayo mo kami sa tukso ng pagmamataas at pagkakawatak-watak, at sa halip ay itanim mo sa aming mga puso ang tunay na pagkakaisa, pag-unawa at malasakit sa isa't isa. Ipagkaloob mo sa amin ang kakayahang makinig ng may malasakit, magsalita ng may kababaang loob, at kumilos ng may dalisay na hangarin. Hinihiling namin ang iyong proteksyon laban sa anumang uri ng hadlang na nais sumira sa iyong gawain. Bantayan mo kami laban sa panghihina ng loob, sa takot, sa alinlangan, at bigyan mo kami ng matatag na paninindigan upang ipaglaban ang katotohanan at ipamuhay ang iyong kalooban. Ama, hinihiling din namin na ikaw ang magbigay ng lakas na pintuan para sa mas maraming pagkakataon upang makapaglingkod. Ipadala mo kami sa mga lugar na higit na nangangailangan ng iyong salita, sa mga pusong sugatan, sa mga kaluluwang naguguluhan, at sa mga taong tila nadidilim sa dilim ng kasalanan. Naway maging liwanag kami na patuloy na magdadala ng pag-asa at maging asin na nagbibigay ng tamang lasa sa mundo na madalas ay natatabunan ng kapaitan at pangungulila. Panginoon, turuan mo kami na hindi lamang magsalita ng iyong kabutihan, kundi ipakita ito sa pamamagitan ng aming buhay, sapagkat ang pinakamabisang ministeryo ay yaong nakikita sa gawa at hindi lamang sa salita. Ngayon naman, O Diyos, matapos ang lahat ng aming pasasalamat at pagsusumamo, buong puso naming ipinagkakatiwala ang aming sarili at ang aming ministeryo sa iyong mga kamay. Ikaw ang tunay na puno ng ubasan, at kami mga sanga lamang na mabubuhay lamang kung kami nananatili sa iyo. Kaya't hinihiling namin na manatili kang sentro ng lahat ng aming gawain. Ikaw ang simula, ikaw ang gitna, at ikaw ang wakas ng aming paglilingkod. Kung kami man ay pumalpak, ikaw ang magtutuwid. Kung kami man ay manghina, ikaw ang magbibigay ng lakas.
At kung kami man ay magtagumpay, ikaw ang siyang dapat purihin at pasalamatan. Panginoon, buong pagtitiwala naming iniaalay sa iyo ang aming bukas. Hindi namin batid ang lahat ng mangyayari, ngunit alam naming sapat na ang katotohanang hawak mo ang lahat. Sa iyo kami lumalapit, sa iyo kami umaasa, at sa iyo kami nagagalak ng aming buong tiwala. Ikaw ang aming sandigan sa oras ng bagyo, ang aming kublihan sa oras ng panganib, at ang aming ilaw sa oras ng kadiliman. Sa iyo rin namin iniakyat ang lahat ng papuri at karangalan, sapagkat tanging ikaw lamang ang karapat-dapat sambahin at dakilain magpakailanman. Sa pagtatapos ng panalangin ito, O Diyos na tapat at banal, wala na kaming ibang nais, kundi ang ikaw ay malugod sa aming mga buhay. Gamitin mo kaming kasangkapan upang patuloy na maisakatuparan ang iyong plano. Naway makita sa amin ang iyong wangis, madama sa amin ang iyong presensya, at maipahayag ang aming ministeryo sa iyong dakilang pagmamahal at presensya. Buong puso kaming nagpupuri at nag-aalay ng papuri sa iyo ngayon at magpakailanman. Amen. Amang makapangyarihan at puno ng awa, kami ay lumalapit sa iyo ngayong oras na ito na may pusong nagpapakumbaba at nagpapasalamat. Salamat sa bawat araw na kami ay binibigyan mo ng lakas, kalakasan ng isipan at pag-ibig na sapat upang makapagpatuloy sa paglilingkod. Tunay na ang iyong biyaya ay walang kapantay at ang iyong katapatan ay di nagmamaliw. Salamat po sa pagkakataon na kami ay maging bahagi ng iyong ministeryo. Isang pagtawag na hindi nagmumula sa aming sariling kagustuhan, kundi isang paanyaya mula sa iyo upang makaisa sa dakilang gawain ng pagpapalaganap ng mabuting balita. Panginoon, salamat dahil kahit kami ay mahina at may kakulangan, pinili mo pa rin kaming gamitin bilang iyong mga kasangkapan upang maipadama sa mundo ang liwanag ng iyong pagmamahal. Sa lahat ng tagumpay, sa bawat taong natutulungan, sa bawat pusong napapalapit sa amin, itinatanghal namin na ikaw lamang ang dahilan at pinagmumulan ng lahat ng iyon. O Diyos, sa bawat yugto ng aming paglilingkod, nararanasan namin ang iyong gabay at pagkalinga. Maraming pagkakataon na kami ay nalulupaypay, subalit ikaw ang nagbigay ng sigla. Maraming oras na kami ay nagduda sa aming kakayahan, ngunit ikaw ang nagpapaalala na sapat ang iyong biyaya. Kaya't higit sa lahat, nais naming ipahayag ang aming pasasalamat dahil ang ministeryo ay hindi lamang trabaho o tungkulin, kundi isang pribilehiyong maging katuwang mo sa banal mong layunin. Salamat din sa mga kapatid na kasabay naming lumalakad sa iisang pananampalataya, sa mga pinuno na nagbibigay ng gabay, at sa mga taong handang makinig at tumanggap ng iyong salita. Ang lahat ng ito ay hindi mangyayari kung wala ang iyong kapangyarihan at pag-ibig na kumikilos sa aming kalagitnaan. Ngayon, Panginoon, kami naman ay nananalangin ng buong pagsusumamo
para sa aming ministeryo. Alam naming hindi ito madali at batid naming kasama ng pagkakataon ay ang bigat ng responsibilidad. Kaya't buong puso naming hinihiling ang iyong patuloy na paggabay. Tulungan mo kaming manatiling tapat sa aming bokasyon na hindi kami mapanghinaan ng loob kapag dumarating ang mga pagsubok. Turuan mo kami na maglingkod hindi para sa aming sariling kapurihan, kundi para sa kaluwalhatian mo lamang. Huwag mong hayaan na kami ay madaig ng tukso ng kayabangan, katamaran o panghihina ng pananampalataya. Sa halip, puspusin mo kami ng iyong Espiritu Santo upang sa lahat ng aming gawain ay makilala ka at madama ng iba ang iyong dakilang pag-ibig. Aming Ama, itinatagubilin din namin sa iyo ang bawat lider, manggagawa at lingkod ng ministeryo. Naway pagkalooban mo sila ng karunungan na mula sa itaas, lakas na hindi nauubos at pusong mapagpakumbaba. Gabayan mo ang bawat pagpapasya at hakbangin na kanilang gagawin upang ito ay nakaayon sa iyong kalooban. Hipuin mo ang kanilang isipan upang lagi nilang makita ang malalim na kahulugan ng kanilang paglilingkod, na ito'y hindi basta trabaho, kundi isang pagtugon sa iyong banal na tawag. Lord, ilayo mo po sila sa anumang panganib at kasamaan, at pagpalain mo ang kanilang pamilya upang sila'y maging katuwang din sa kanilang misyon. Naway makita nila sa kanilang tahanan ang suporta, pag-ibig at kapayapaan na patuloy na magpapatatag sa kanila. Gayon din, iniaangat namin sa iyo ang mga taong aming pinaglilingkuran. Naway buksan mo ang kanilang mga puso upang tanggapin ang iyong mga salita. Alisin mo ang mga hadlang na pumipigil sa kanila na maranasan ang kalayaan at kagalakan na nagmumula sa iyo. Bigyan mo sila ng pananampalatayang hindi natitinag at pag-asang hindi nauubos. Naway sa pamamagitan ng aming ministeryo, higit nilang makilala kung sino ka at madama ang iyong kabutihan sa kanilang buhay. Sa bawat pagtuturo, pagbabahagi o paglilingkod, ikaw nawa ang kanilang makita at hindi kami. Sa kabila ng lahat, Panginoon, kami ay nagtitiwala na ikaw ang may hawak ng lahat ng bagay. Alam naming hindi namin kayang tuparin ang aming tungkulin sa sarili naming lakas. Kaya't kami ay lubusang umaasa sa iyo. Ikaw ang aming pinagmumula ng inspirasyon. Ikaw ang nagbibigay saysay sa lahat ng aming ginagawa. At ikaw ang tanging dahilan kung bakit may kabuluhan ang aming ministeryo. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat, ang aming mga pangarap, ang aming mga plano, ang mga hamon na aming kinakaharap at ang hinaharap na hindi pa namin nakikita. Buo ang aming loob na kahit may kabigatan at kahirapan, hindi mo kami iiwan at hindi mo kami pababayaan. Diyos na walang hanggang pag-ibig, sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng papuri at pasasalamat. Wala kaming maipagmamalaki kundi ang iyong kabutihan at kagandahang loob na patuloy naming nararanasan. Purihin ka sa bawat buhay na nababago, sa bawat pusong nagigising,
at sa bawat kaluluwang inilalapit sa iyo. Purihin ka sa mga biyayang hindi namin hinihingi, ngunit patuloy mong ipinagkakaloob. Purihin ka sa mga pagkakataon ng pagsubok na nagsasanay at nagpapalakas sa aming pananampalataya. Purihin ka sa ministeryong ito na iyong ipinagkakatiwala, sapagkat alam naming ito ay bahagi ng iyong dakilang plano upang ang iyong liwanag ay higit pang kumalat sa mundo. At sa huli, Ama, ipinapahayag naming ikaw lamang ang aming kanlungan at lakas. Sa iyo kami umaasa, sa iyo kami nagtitiwala, at sa iyo namin ibinibigay ang lahat ng kaluwalhatian. Ang ministeryong ito ay hindi amin, kundi iyo. Ang lahat ng aming gawain ay para lamang sa iyo. Naway manatili kaming tapat hanggang sa huling hininga, dala ang sigla at alab na nagmumula sa iyong espiritu. At habang kami ay lumalakad sa landas ng pagbabago, sa landas ng paglilingkod, naway ang bawat takbang ay maging awit ng papuri at saksi ng iyong walang hanggang pagmamahal. Sa ngalan ng aming Panginoong Hesukristo, na siyang aming tagapagligtas at inspirasyon sa lahat ng bagay, kami ay buong pusong nananalangin. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming Ama na tapat at puno ng awa, sa unang bahagi ng aming panalangin ay itinataas namin ang aming taus-pusong pasasalamat sa iyo. Salamat sa biyaya ng buhay at pagkakataong kami ay maging kasangkapan sa iyong gawain. Ang ministeryo na ipinagkakatiwala mo sa amin ay hindi isang simpleng tungkulin lamang, kundi isang banal na paglilingkod upang maipahayag ang iyong kaluwalhatian sa gitna ng sangkatauhan. Pinupuri ka namin dahil sa iyong walang hanggang kabutihan na laging sumasama sa aming mga hakbang. Sa kabila ng aming kahinaan at mga kakulangan, patuloy mong ipinaparanas ang iyong habag at pagtutuwid. Salamat po, Panginoon, sapagkat sa bawat pagtitipon, sa bawat salita ng pag-asa, at sa bawat pagkilos ng paglilingkod, ikaw ang tunay na dahilan at pinagmumulan ng lahat. Ang aming mga tinig, talento, at oras ay nagiging makabuluhan lamang dahil ikaw ang gumagabay at naglalagay ng kapangyarihan. Sa lahat ng aming ginagawa, tunay na wala kaming maipagmamalaki kundi ang iyong kabutihan na laging nananaig. Diyos ng liwanag at pag-asa, sa mga sandaling kami ay nakakaramdam ng panghihina, ibinubulong namin ang aming buong tiwala sa iyo. Ikaw lamang ang aming sandigan, ikaw ang bukal ng kapayapaan na hindi kailanman mauubos. Sa kabila ng mga unos at hamon, alam naming ang iyong plano ay higit na dakila kaysa sa aming iniisip. Kaya't sa halip na panghinaan ng loob, itinataas namin sa iyo ang aming buong pagtitiwala. Ang ministeryong ito ay hindi lamang gawa ng tao. Ito ay bunga ng iyong espiritu na patuloy na gumagalaw at nagpapalakas sa amin. Kaya't anuman ang aming kinakaharap, ipinagkakaloob namin sa iyo ang aming buong pagkatao. Naway makita ng bawat isa sa amin ang malalim na layunin sa bawat maliit na gawain.
na ang isang ngiti, isang dasal o isang simpleng salita ng pag-asa ay maaaring maging kasangkapan upang baguhin ang buhay ng isang kaluluwa. Hinihiling namin, Ama, na patuloy mong basbasan ang lahat ng aming programa, pagtitipon at ang mga planong hinaharap. Naway manatiling malinaw sa amin na ikaw ang simula at wakas ng lahat. Wala kaming magagawa kung wala ang iyong banal na presensya. Salamat sapagkat sa bawat takbang, ikaw ang aming kaagapay at kalakasan. Salamat sapagkat sa gitna ng aming mga pagkukulang, hindi mo kami iniiwan, kundi patuloy mong pinupunuan ang aming kakulangan ng iyong biyaya. At salamat sapagkat sa bawat tagumpay, ikaw ang tunay na nagiging dahilan, ngayon at magpakailanman. Ikaw lamang ang nais namin sambahin, paglingkuran at dakilain. Sa lahat ng ito, Ama, tinataas namin ang aming pananalangin na may pusong ganap na nagtitiwala at umaasa sa iyo. Sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos na buhay, banal at tapat, kami po ay muling lumalapit sa iyo, tangay ang isang pusong lumalaban. Bagamat sugatan, pusong may tanong, ngunit mas pipiliing magtiwala kaysa magduda. Pusong pagod, ngunit pinipiling hindi sumuko. Pusong nasaktan, ngunit nagnanais pa ring magmahal. Sa iyo po namin iniaalay ang aming pananampalataya. Hindi perpekto, ngunit totoo. Hindi buo, ngunit totoo pa rin ang tiwala. Panginoon, alam mo kung gaano kahirap ang humawak ng pananampalataya kapag ang lahat ng nangyayari sa paligid ay tila kabaligtaran ng aming mga panalangin. May mga gabi pong kami umiiyak, nagtatanong kung naririnig mo po kami. May mga araw pong kami ay nanghihina, nagtatanong kung may kahihinatnan pa ba ang aming pagtitiis. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, Panginoon, kami po ay muling sumusubok, muling umaasa, muling humahawak sa iyong salita. Turuan mo kaming maniwala kahit wala pa kaming nakikita. Tulungan mo kaming tumayo kahit hindi namin ramdam ang iyong presensya. Paalalahanan mo kami na ang pananampalataya ay hindi palaging may kasamang kasiguraduhan sa paligid. Minsan ito'y katahimikan, minsan ito'y paghihintay, minsan ito'y pagkilos kahit walang katiyakan. Ngunit ang tunay na pananampalataya ay paniniwala na ikaw ay tapat kahit kami ay nangangapa. Panginoon, bigyan mo kami ng pusong marunong tumahimik sa gitna ng unos, pusong hindi natitinag sa bawat pagsubok, pusong may pananalig kahit sa kalagitnaan ng kawalan. Gusto naming maranasan ang pananampalatayang hindi natatapos sa panalangin, kundi nagiging pagkilos. Pananampalatayang hindi natitinag ng takot, kundi pinalalakas ng pag-ibig mo. Sa mga panahon na parang kami ay nawawala, maging ilaw ka namin. Kung kami ay nadapa, abutin mo kami. Kung kami ay nagkulang, punuin mo kami. At kung kami ay pagod na, ipahinga mo,
ipahinga mo ang aming kaluluwa sa iyong mga bisig. Hindi mo kailanman pinangakong magiging madali ang buhay, ngunit ipinangako mong hindi mo kami iiwan. At doon kami kumakapit. Sa iyong mga pangako na hindi napapako, kung may mga panalangin kaming tila matagal nang hindi sinasagot, turuan mo kaming maghintay. Kung may mga plano kaming nabigo, turuan mo kaming manalig na may mas maganda kang nakalaan. Kung kami man ay nabigo sa aming sarili, iparamdam mo sa amin na sapat ka upang kami bumangon. Sa lahat ng ito, O Diyos, ang hiling namin ay isang pananampalatayang lumalalim, hindi dahil sa ginhawa, kundi dahil sa relasyon namin sa iyo. Tulungan mo kaming maniwala na sa bawat luha may kasamang aral. Sa bawat sakit may inihahandang kagalingan. At sa bawat tanong na walang sagot, ikaw pa rin ang sagot. Sapagkat sa iyo, ang pananampalataya ay hindi bulag na pagtanggap, kundi buhay na pagtitiwala sa Diyos na alam kong ano ang Kanyang ginagawa. Ito ang panalangin ng aming mga puso, O Diyos. Isang panalangin pinanday ng mga luha, isang pananampalatayang sinusubok araw-araw, ngunit mas lumalalim sa bawat paghawak sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, na siyang punot dulo ng aming pananampalataya. Amen. Aming Ama sa langit, sa katahimikan ng sandaling ito, kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong bukas, hindi para ipakita ang aming lakas, kundi upang aminin ang aming kahinaan. Kami po ay narito, hindi dahil buo na ang aming pananampalataya, kundi dahil nais pa namin itong palalimin. Hindi dahil hindi kami natatakot, kundi dahil nais naming ang iyong katotohanan ang manaig sa aming takot. Sa gitna ng aming mga tanong, kami sumasamba. Sa gitna ng aming mga pagkadapa, kami muling bumabangon sa iyong harapan. Panginoon, may mga oras na kami po'y nanghihina, na tila hindi namin naramdaman ang iyong presensya. May mga pagkakataon po na kami nagdududa kung may kabuluhan pa ang aming mga panalangin. Kung may direksyon ba ang aming mga hakbang, kung naririnig mo pa kami sa iyong katahimikan. Ngunit Panginoon, sa kabila ng lahat ng ito, pipiliin pa rin po naming maniwala, sapagkat ikaw ang Diyos na hindi batay sa damdamin, kundi sa katotohanan. Ikaw ang Diyos na tapat sa Kanyang pangako. Kahit kami ay nakakalimot, ikaw ang Diyos na patuloy na kumikilos sa likod ng mga eksenang hindi namin nakikita. Sa gitna ng kadiliman, ikaw ang liwanag. Sa gitna ng kawalan, ikaw ang pag-asa. Palalimin mo ang aming pananampalataya. Gawin mong matibay ito, hindi dahil kami matatag, kundi dahil ikaw ang aming sandigan. Kung kami man ay maglakad sa lambak ng kawalan, paalalahanan mo po kami na hindi mo kami iniiwan. Turuan mo kaming maghintay sa iyo ng may pag-asa, magtiwala ng may kapayapaan, magpatuloy ng may lakas ng loob. Gawin mo kaming mga anak na tumitindig hindi sa sagot kundi sa iyong pagkatao. At kung dumating ang mga araw na parang wala ng saysay, hayaang maalala namin na kahit buti lang ng pananampalataya ay kayang magpalipat ng bundok. Bigyan mo kami ng paningin na makakita ng iyong kilos sa maliliit na bagay. Bigyan mo kami ng taenga na marinig ka kahit sa katahimikan.
Bigyan mo kami kahit ng pusong hindi natitinag at kamay na handang maglingkod kahit pagod. Panginoon, tinatanggap namin ang iyong paanyaya, ang paanyayang lumakad hindi sa liwanag kundi sa pananampalataya. Sa bawat hakbang na wala kaming kasiguraduhan, ikaw ang aming direksyon. Sa bawat panalangin na tila hindi agad sinasagot, ikaw ang aming katiyakan. At sa bawat gabi na puno ng luha, ikaw ang aming umaga ng pag-asa. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming takot, ang aming pangarap, ang aming mga plano. Hindi namin nauunawaan ang lahat, ngunit sapat na ang malaman naming ikaw ang may hawak ng lahat. At doon, Panginoon, kami ay payapa. Sa iyong mga kamay, kami ligtas. Sa iyong plano, kami may layunin. Sa iyong presensya, kami buo. Ito po ang panalangin ng aming puso. Isang panalangin humahawak sa iyo. Isang pananampalatayang lumalaban, isang pusong muling bumabangon sa pangalan ni Jesus, ang tagapagsimula at tagapagligtas ng aming pananampalataya. Amen. O Diyos na buhay, Diyos na walang hanggan, lumalapit kami sa iyo ngayong sandali ng may pusong nauuhaw, pagod, ngunit sabik rin sa iyong presensya. Hindi man malinaw sa amin ang takbo ng aming buhay ngayon, naninindigan pa rin kami sa katotohanan ng iyong kabutihan. Naririto po kami, hindi para humingi ng agarang sagot, kundi para muling magtiwala sa proseso mo. Sa mga araw na kami nakatigil, Panginoon, turuan mo kaming maunawaan na ang pananampalataya ay hindi lamang sa pagkilos, kundi sa kakayahang tumahimik at maghintay. Turuan mo kaming tanggapin na may mga himalakang ginagawa sa katahimikan at may mga sagot kang ipinahahayag sa pamamagitan ng pagtitiis. Palalimin mo ang aming tiwala sa iyo upang sa bawat panahong tila walang nangyayari, maunawaan naming hindi ka kailanman tumitigil sa pagkilos. Kung kami man ay nasa gitna ng unos, kalituhan sa direksyon, bigat ng damdamin, ulungkot sa kabiguan, gabayan mo po kami na magpatuloy sa pananampalataya. Iangat mo ang aming mga mata upang sa halip na problema, makita namin ang iyong presensya. Sa halip na kawalan, madama namin ang iyong pagtustos. At sa halip na pangamba, palitan mo ng panatag na pananalig. Panginoon, bigyan mo kami ng pananampalatayang buo kahit ang aming mga plano ay gumuho. Bigyan mo kami ng pananampalatayang kayang maghintay kahit matagal at maglingkod kahit walang kapalit. Nais naming maging tapat hindi lamang kapag may sagot, kundi lalo na kapag walang kasiguraduhan. Nais naming matutong magtiwala sa iyong puso kahit hindi namin maunawaan ang iyong kamay. Sa bawat araw na kami pinanghihinaan ng loob, palakasin mo kami sa pamamagitan ng iyong salita. Sa bawat gabi na kami nilalamon ng takot, yakapin mo kami sa iyong kapayapaan. At sa bawat saglit ng aming paglalakbay, ipaalala mo sa amin na hindi kami nag-iisa. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming kasama. Ikaw ang dahilan kung bakit kami patuloy na umaasa. Tulungan mo kami, O Diyos, na maipamuhay ang pananampalataya, hindi lang bilang salita, kundi bilang isang buhay na nagsasabing mananatili ako kahit wala pa ang kasagutan. Maglilingkod pa rin ako kahit pagod na.
Maghihintay ako kahit hindi ko alam kung kailan, at magtitiwala ako dahil kilala ko kung sino ka. Ito ang panalangin ng aming puso. Pusong may sugat, ngunit may tiwala. Pusong pagod, ngunit handang lumaban. Pusong walang sagot, ngunit may pananampalataya sa Diyos na may plano sa pangalan ni Jesus, aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Aming mapagmahal na Diyos, sa mga oras na ito ng katahimikan, ako po'y lumalapit sa iyo ng buong kababaang loob. Bitbit ko ang isang pusong pagod sa pag-aalala, isang isipan na halos hindi na matahimik sa dami ng tanong at alalahanin. Panginoon, sa kabila ng lahat ng mga ginagawa ko upang lumaban, ako po ay nahuhulog na rin sa takot. Takot sa bukas, takot na maulit ang mga pagkabigo ng kahapon, takot na baka hindi ko nakayanin ang mga hinihingi ng ngayon. Hindi ko po kayang itago sa iyo ang aking kahinaan. Alam mo ang mabigat ng aking diladala. Alam mo ang bawat pintig ng puso ko. Ang bahagi nitong gustong sumuko, ang bahagi nitong nagtatanong, Panginoon, naririto ka pa ba? Subalit sa gitna ng dilim ng aking pag-iisip, sa gitna ng katahimikan ng langit, pinipili ko pa ring manalangin, pinipili ko pa ring sumambit ng isang salitang maaaring mahina sa tunog, ngunit malakas sa pananampalataya. Panginoon, nagtitiwala pa rin ako. O Diyos, kung sa ngayon ay hindi ko pa nakikita ang kasagutan, paalalahanan mo ako na hindi ito nangangahulugang wala ka. Tulad ng butong itinatanim sa lupa, maaaring hindi pa kita nakikita sa ibabaw, ngunit alam kong gumagawa ka sa kailaliman. Gumagawa ka sa mga panahong hindi ko nauunawaan at tumutugon ka kahit tila walang tunog ang langit. Panginoon, tulungan mo akong manampalataya hindi lamang sa mga himalang malalaki, ngunit pati sa maliliit na kilos mo sa araw-araw, sa hangin ng bukas, sa hangin ng umaga. Sa mga taong ipinadala mo sa kapayapaang dumarating sa kabila ng kaguluhan, turuan mo akong maging sensitibo sa iyong presensya. Kahit wala akong nakikitang dramatikong pagbabago, ipaalala mo sa akin na ang pananampalataya ay hindi laging maringal. Minsan ito ay katahimikang kumakapit. Minsan ito ay pag-iyak sa gabi na sinasabayan ng dasal na Lord, hawakan mo ako. Minsan ito ay pagpili na bumangon muli kahit wala pang gana at magsalita ng mabuti kahit pagod na ang puso. Panginoon, kung ako man ay muling matakot, yakapin mo po ako. Hayaan mong madama ko na hindi ka kailanman lalayo. Ituro mo po sa akin na hindi ako kailanman naglalakad ng mag-isa, sapagkat ikaw ay kasama ko, hindi lamang sa tagumpay, kung pati sa kawalan ng direksyon. Sa bawat pintig ng takot, saluhin mo ako ng kapayapaan. Sa bawat bulong ng pagdududa, sagutin mo ako ng iyong salita. At sa bawat hakbang na hindi ko alam kung saan patungo, gabayan mo ako ng iyong liwanag. Tinataas ko sa iyo ang lahat ng hindi ko kayang unawain. Itinatalaga ko sa iyo ang lahat ng hindi ko kayang kontrolin. At inilalaga ko sa iyo ang isang pananampalatayang maaaring pagod, sugatan, ngunit buhay dahil ikaw ang nagbibigay lakas dito. Salamat, Panginoon, na hindi mo hinihinging maging perpekto ang aking pananampalataya, kundi totoo.
At ito po ang aking totoo ngayon. Ikaw lang ang pag-asa ko. Kahit anong mangyari, kahit gaano kahirap, ikaw ang pipiliin kong kapitan. Sa pangalan ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen. Aming Diyos na tapat sa lahat ng panahon. Narito po ako sa iyong harapan, bitbit ang lahat ng bigat ng puso, lahat ng tanong na hindi pa nasasagot, lahat ng inaasam na tila hindi pa dumarating. Marami pong pagkakataon na ako'y napapaisip, bakit ganito ang nangyayari? Kailan pa darating ang sagot? Lord, hanggang kailan ako maghihintay? Ngunit sa kabila ng pagkabigong ito, sa gitna ng mga pagkakataong ang plano ko ay hindi natuloy o ang dasal ko ay tila hindi pa natutupad, nais ko pa ring manalangin. Hindi para pilitin kang sumunod sa gusto ko, kundi upang ipakita sa iyo na handa akong sumunod sa gusto mo. Panginoon, ang pananampalataya pala ay hindi lang pagtanggap sa mga biyaya, kundi pagtanggap rin sa mga paghihintay. Hindi lang ito pag-ani, kundi pagtatanim. Hindi lang ito ang pag-akyat sa tagumpay, kundi pagtitiis sa pag-akyat. Turuan mo po ako, O Diyos, na magtiwala kahit hindi ko pa nauunawaan. Turuan mo akong magtiis kahit masakit. Turuan mo akong maniwala na may ginagawa kang mas mabuti kaysa sa hinihiling ko. Kung tinatama mo ang mga direksyon ko, salamat. Kung hindi mo muna ibinibigay ang lahat, salamat pa rin. Kung pinapaalala mo na hindi pa ito ang panahon, turuan mo akong tumahimik at sumunod. Sapagkat alam kong hindi hadlang ang pagkaantala sa iyong plano, kundi bahagi ito ng mas malalim mong layunin. Panginoon, gawin mo akong tapat kahit walang nakakakita. Masigasig kahit walang resulta. Buo kahit hindi ako naiintindihan ng iba. Bigyan mo ako ng pusong hindi sumusuko dahil alam niyang ikaw ang may hawak ng lahat. Bigyan mo ako ng pananalig na hindi lang tumitingin sa biyaya, kundi sa biyaya mismo, ikaw. Patawarin mo ako sa mga pagkakataong ako'y sumuko sa takot, sa mga araw na nauna ang reklamo kaysa pasasalamat, sa mga oras na inuna ko ang sariling diskarte kaysa sa iyong plano. Ngayon po, sinasabi ko sa iyo ng may kababaang loob. Panginoon, ikaw ang mas nakakaalam. Kaya't sa lahat ng bagay, turuan mo akong maghintay na may pananampalataya, magtiwala na may katahimikan, at magpatuloy na may tapang. Kahit hindi ko makita ang iyong kilos, naniniwala akong may ginagawa ka. Kahit hindi ko maintindihan ang iyong dahilan, alam kong para ito sa kabutihan. Kahit hindi ko pa makita ang sagot, alam kong naroroon ka na. Sa iyo ko po iniaalay ang puso kong naghihintay. Hindi lang para sa katuparan ng aking mga panalangin, kundi para sa pagkakabuo ng isang pusong marunong magtiwala, magmahal at manampalataya sa iyo. Sa pangalan ng aking tagapagligtas na si Jesus. Amen.